Hello guys, ito na yung kan natin guys, yung baboy natin dati na kwan. Yung may inahin na kwan, na puro dalawa lang yung panganganak niya. Bali yung kwan guys, yung nanay nila guys, yung inahin nabenta na. Kasi lugi naman. Puro dalawa lang yung anak niya. Ito na lang yung natirang kwan niya. Yung anak niya yung dalawa. Bali isang buwan na sila guys, ito yung dalawa na to. Bali dito lang kami kumukuha ng tubig nila guys. Irrigation to guys, irrigate pa tubig ng palayan. Magano sana tayo ng panginahin dito guys, kaso dalawang lalaki naman tong anak niya. Kaya pang patining na lang ito. Yan guys, dito ako ngayon dito sa tabing ng ilog sa baba, tapos sa taas yung sa palayan namin. Bali dito kami mag-ano guys, gagawa ng kulungan ng baboy namin kasi lumipat na kami doon sa dating doon sa dating kulungan nila. Tapos yung dalawang big guys, bali temporary transfer namin doon sa malapit doon sa bahay namin, pero ililipat namin sila dito guys, tingnan dito guys. Bali soon guys, dito sila malilipat. Ayun yung mga hollow blocks, buhangin. Dito guys, medyo malawak siya. Tapos doon sa banda roon, o di kaya dito siguro guys, hukay ng pang septic tank. Tapos dito naman sa bandang itaas niya guys, dito ito na yung bukid. Ayun sa yung bahay namin. Bali dito kami magtatayo ng kulungan ng baboy. Yung vlog pala natin na kumuha ako ng labong guys, dito rin lang yun, pero masukal pa lang ito noon, hindi pa nalinisan. Yun yung kawayan. Tapos dito tayo kumuha. Dito rin natin nakuha yung yung mushroom. Dito guys noon. Diyan natin mismo nakuha mushroom, diyan sa gilid. Diyan guys, meron ng isang dito, may isa dito. Pero maliit pa siya. Palakihin pa natin siya ng konti bago natin kunin ang ulam. Diyan natin dito sa kabila. Nung hindi kasi nababantay nito guys, balik kinukuha nila. Ngayon meron pa dito, pero payat siya. Malakihin pa natin siya ng konti. Ayan guys, dito natin siya nakuha nun yung mushroom. Pabuti. Ay, meron pa pala doon, malaki. Pero mahirap kunin. Ayun, sa ilalim. Tignan natin dito sa kabila. Ayun.
Nasa ilalim siya. Bali yun na yung hanging bridge guys. So ito ilog. Galing mining. Yun sa pinagtatrabahoan natin. Meron din tayo mga tanim na kon dito. Kalyang, nyog. Yun. Tapos yun yung buhangin na ikon dito, ipupunta dito. Sako-sako. Meron din tayo dito kuhan yung lakatan. Bali, lilipat lang dito guys. Dito tanim yan. Sa gilid-gilid. Para pagka lumaki, may pagkukuhanan ng pangkuhan. Pagkain. Meron din yung mga maliliit pag tumutubo pa lang. Dito sa kabila na to guys. So ito na guys yung palayan natin. Daming kuhol. Hintay na lang natin tumubo yung mga doon sa makakapalang tubo para ilipat dito sa mga walang tanim. Pero baka bukas guys mag-i-spray tayo ng pangkuhol. Yan guys, dito sa banda rito medyo makapal yung mga tumubo. Kaya yung iba dito tayo kukuha. Yung mga medyo magkakadikit na ganyan guys, bubunutin yung sa iba-iba. Bubunutin tayo sililipat. So guys, yung mga kon natin, yung mga native range chicken. Ayan sila guys. Yung iba nandito. Baby boy ko. Papa. Walang ka dyan. Halika na dito kay Papa. Papa. Punta na ako dyan. Yeah. Halika na. Mag-hello ka sa vlog natin. Hindi ka makita. Yan o, hello. Hello. Hello.